beautiful day, Horod! Welcome to the Balz Vlogs channel! Malinis na yung aking atay ng manok. Na-drain ko na din siya. Ready to cook na. Mainit na yung ating oil. Ngayon, ilalagay na natin yung ating gisa muna natin ang bawang. Pag medyo brown na siya, ilalagay natin yung ating quartered shallots. Medyo brown na siya. Ngayon yung quartered shallots natin. Tapos yung ating atay ng manok. Igisa muna natin sa tablet. Tapos pakuluan natin siya. Ngayon, ilalagay ko na yung aking vinegar. Tapos, tatakpan natin siya. Hayaan muna natin siyang kumulo. Pagka nakakulo na siya ng mga 2 minutes, saka na natin siya bubuksan at lagyan ng ating iba pang sahog. Hinayaan ko muna siyang maluto ng suka. Ngayon, lagyan ko siya ng asin. Ito lang. Tapos, yung aking laurel, dahon ng laurel. Tsaka peppercorn. Tapos, lagyan natin siya ng dark soy sauce. Para naman hindi siya maputla. Mix natin. Then, pakukuluin natin siya ulit. Hahayaan natin siyang maluto na tuluyan. Ito na yung aking adobong atay halami. Sana magustuhan ninyo yung estilo ko ng pagluluto. This is how I do my adobong atay na manok. Sana magustuhan niyo.
Antayin lang natin na ma-absorb yung kanyang sauce. Antayin natin kumunti yung sauce para ready na siya. Ready na. Ngayon, lalagyan natin siya ng itlog ng pugo. Para marami. Medyo mahal kasi dito banda yung atay ng manok. Mix lang. Halo-haloin lang natin ng mabuti. Yung itlog pala ng pugo, niluto ko na siya kanina lang. Then, binalatan ko na rin siya isa-isa. Ready na ang ating ulam. Kain na tayo guys. Masarap to sa bahaw. Sinong may bahaw dyan? Adobong atay alami with itlog ng